Hello guys, good morning. Yan, papunta po kami ng San Pagbiang Beach. Kami po ay magra-rides. Pupunta muna kami sa Manawag bago kami pumunta ng San Pagbiang. Magkikita-kita kami ng mga kasama namin doon. So guys, just keep on watching. So guys, makikita nyo ang daming mga bikers dito. Dito kami sa gasolinahan. Yan, shoutout po sa kanila. Hi, ma'am. Good morning. Good morning po kuya. Saan ang punta nyo? Single po, single. Asinggan. Asinggan sila. Nagpabyan kami kuya. Kayang, dapat kaya. Ayan. Wala, pinatag na po yan. Ay, pasitag kayo. Diyan lang po sa Dilan. Ayan. Hello kuya. Basta kami. So guys, palabas na kami ng okay, so palabas na kami ng parking po, bahan. Parking po kayo, sir. Pwede lang po. Parking lang po sa taas po. Pwede lang po. dito daw sa taas. Ha? Sa taas daw. Napakaraming tao dito guys. Parang di yata pwede mag-camera dito. Hindi pa kayo sa loob ng simbahan. Dito po tayo sa may simbahan. Ang daming tao at maninda. Ayan. Ayan. Pasok tayo doon. So guys, papasok na po kami sa loob. Ay! So yan, nandito na po kami sa Manawag Church. Habang hinihintay natin, mag-ano ka na. Yan kayo mamimili yan, o. Tapos Ayan, pa-blessing po kami guys. Donation ba? Yan. Sombrero. Saka na doon, lagay mo na doon, o. Bilis. Alis na tayo, o. Saan kayo ano? Donation card doon, o.
Itong boss namin. Sa likod. Edwin. Pakastong. Oh, ginamit na ka na. Ayos ah. Tayo pala yung aral. Pa-wash out, pa-wash out. Mag-wash out ka na. Pinalanan pala yan na. Ay, nag-naging ko. Dito na, Wilson. Hello. And guys, nandito na po kami sa San Fabian Beach. Kasama namin ang mga Vidal Boys. Tara, sundan mo mo. Oh, diba, ang ganda? Ang ganda ko. Ang ganda ko. Ganda naman ng mga ano no. Sarap maligo. Naligo ka ba? Ayan, shout out kay Kuya Arnold. Ang Vidal employee. Dala pa nga kami ng orbo. May dala kayo? Pati pa. Punta kay galing po. Sige, tuloy mo lang. Kaming tao. Wow. Ayan, shout out sa kasama ko. Ako nga lang po yung nag-iisang babae dito. Sasakay na tayo dyan. Wow! Wow! Huwag mo muna labatin yan, tapos sasakay tayo doon. Sasakay tayo doon sa, ano, sa... Patayin ko na. Banana boat. Patayin ko na ate. Oo. Sige. Ini. 2021. First street. Ilagsa nga atin eh. Patigid ka. So, dagdag ka highway aja. Hindi na ka tayo ka lagi mo. Ay, damo ganda ng tining. Okay na. Ah, yun. Wala na. Live po tayo. Yan, sa ABS-CBN. Ayan. Interview po natin. Ayun kung ang talagang ito yung ano. ating kwan. Isang pangulo po namin na sa Riders. Yan. Live po tayo sa ABS-CBN Channel 41. Channel po naman talaga. Ayan. Yan, ito po yung nagagandang news namin sa Vidal. Ako lang nag-iisang Yun. babae dito. Yun ang kanyang mabuting asawa. Ma-beauty. Ma-beauty. Sexing asawa. Galing magsalita ni Kuya eh. Yan, Parang oh. ganyan din ako, no? Mm.
Ayan, nagre-ready na po sila. Pa ako eh. Nagre-ready na po sila. Oh, yun. Oh, papunta na po ng season. Salita ako yata. Yun, season Pangasinan. Sasama ko yan sa pagbablog. Oh, doon kami pupunta. Season? Ayan. Season? Oh, ngayon? Yun. Talaga? Natanggap sila na ni Dugong. Ayan, oh. Live po tayo sa ABS-CBN Channel 41. Oh, yan, mga kasama po namin mga crew. Mga crew. Kapag-guarteo ko, kusurog yung kasi. Ayan, live po tayo, live na live. Guys, pupunta naman kami sa third location. Punta kami ng New Zealand. Third location, guys. Punta kami ng New Zealand. Pupunta kami ng Bigan, Season, Pangasinan. Bigan. Ay, Bigan. New Zealand. Pupunta kami ng New Zealand, Season, Pangasinan. Huwag ka magpanihaw. Kaya mo dito. Kaya po ako. Magpapita mo. Kaya ko ako. Naano ko to sa vlog ko. Oh. Ay, may parking fee. Uy! Natakanurangan na iguyot tayo lang ano. Baba mo na ako nga. Riding man. Magam tanay. Hala! Tulbugan nga. Tanay na kadugit. Vlogger na, tire. Kaya nga, napagod ako. New Zealand. Napunod si Cam na. Nakarating na kami sa New Zealand. Oh. Kaso hindi pa kami naka-concept point. Naiwan yung mga passport namin. Oh, tapos ano yung nakita natin, hindi baka? Hindi baka. Ano? Pusa. Kalabaw. Saka kalabaw. Tanay pa dyan. Yay, nuwang. Ganito pala dito. New Zealand. Ang ganda na ng patas eh, no? Oh, Malawlawak. malawlawak. Di magandang dala na rin na ugdaga. Sabayan dami. Gubat to ah. Oh. Piptas mo ako. Hindi ko man itakali. Linggo ulit. Singgulit. Pagwal. Maliko naman, maliko. Lockdown dyan, maliko. Yung ay yajayin yung juminggan. Chocolate shells. Mini hills. Hindi naman yan ang kinukuha ko, yung dahon lang. Kasi nagdiretso tayo dyan kaya ako. Dalot mo ako pa dyan. Hmm.
maglakad muna tayo. Takot naman. Ayun, ang ganda. Nandyan oh. Ay. Saan tayo pupunta? Parang isang balik to ah. Nakatakot naman dito. Baka biglang may ahas eh. Wala. Walang asog ng ganito. Dito tayo sa season. Gala-gala din pag may time. Saan sila? Yun. Para ma-exercise pa ako. Grabing daan. Pagkat nito, mahirap na hirapan ka na. Pagod yan. Parang ano to ah. Yung pelikula sa pinapanood natin yung horror movie. Yung ano nga yung wrong turn. Oo. Gandang pagsutingan dito ah. Shooting ng ano, wrong turn. Ay, nakakapagod. Ay. Wrong turn tayo daw dito. Dito yan. Dito. Wala na yan ah. Wrong turn. Pagod na ako. Saan na tayo? Grabe, akyatin natin yun. Dapat sa rukod lang. Naging sama, nagsutingan ni ko dito. Yung Ay, parang pin ni Bagaw. katakot ang daan. Ayan. Kikita nyo yung daan na yan. Ito ang tinatawag na 50 step. 50 step. Oh, pagod na ako. Ay, dali mo naman tong bag ko. Kanina ko pa to bit-bit eh. Tanganti ka. Lupaw. Oh. Kaya. Ay, grabe. Ito bang New Zealand? Ba't wala akong makitang baka? Tingnan na po yun. Tunog ako. Grabe. Balay siguro. Okay na to. Nag-view na to. Dali dito ako sa ano, lilim. Picture. Grabe naman. Ako? Kapata na digyan na paano awan doon. Ayan guys, nandito na kami sa bahay. At pagod na pagod kami. Tatlong lugar ang pinuntahan namin sa Manawag, sa San Fabian Beach, at saka sa New Zealand Season, Pangasinan. Ayan guys, maraming salamat sa panonood ng aking video.
At kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin, ayan, subscribe nyo na ako guys. Thank you for watching. Bye!